Madaling araw nang maramdaman ni Glyza ang kakaibang sakit na iyon. Parang tinutusok ang ulo niya. Umupo siya at isinandal ang ulo sa headboard ng kama. Pero sandali lang ay bumaluktot na siya. Muling itinaas ang ulo. Tumingala siya. Kinagat ang gilid ng labi. Ang sakit. Pinigil niya ang sarili na mapasigaw. Hinawakan niya ng dalawang kamay ang ulo. Halos bigain niya iyon sa mariing pagdakot. Hinahabol na niya ang hininga. Isang impit pero mahabang ungol ang pinakawalan niya. Nagising si Renan. Nagulat ang lalaki nang maaninag sa dilim. Nasapo niya ang ulo at halos bigain iyon. Bakit? Anong nangyayari? Nagkasunod nitong tanong kasabay ng paghawak sa kamay niya. Lalamig ka. Nag-aalala ang tinig nito. Bumalikwas ng bangon ang lalaki. Binuksan ang ilaw ng silid. Butil-butil ang pawis ni Glyza. Mariin ang pagkakapikit niya at ang luha ay hindi na mapigilan sa sakit na nadarama. Dadalhin kita sa doktor. Natatarantang sabi ni Renan. Hinaggilap ng lalaki ang tsinelas sa ibaba ng kama. Mabilis na nagpalit ng damit at pagkatapos ay kinuha ang nakasampay na roba ni Glyza. Ibinalot nito iyon sa asawa at halos kargahin ito palabas ng silid. Ano bang nangyayari? At bigla naman yan. Sabit nitong hindi magkandat tuto habang alalay siya palabas. Panay na ang ungol ni Glyza. Hindi na halos siya makapagsalita. Isang hakbang na lang at ikakasana ni Renan ang susi sa kotse nang makahinga na siya ng maluag. Wala na siyang nararamdaman. Parang biglang umaliwalas ang lahat. Tanggal ang sakit. Kahit konting kirot ay wala. Wala na. Sabi niyang pinigil ang kamay ng asawa. Anong wala? Takang napatingin sa kanya si Renan. Wala na. Hindi na masakit ang ulo ko. Parang biglang inalis. Sabi niyang parang hindi rin makapaniwala. Wari nga ay nagdadahilan lang si Glyza. Siguro'y napaglaruan ka lang ng mga nuno sa bunso. Ngayon ka lang kasi nakarating dito sa probinsya. Anang Ate Clara ni Renan. Hindi kumontra si Glyza. Bagamat hindi siya naniniwala sa mga ganong pamahiin. Kundi nga lang nangako siya kay Renan na 2 linggo silang magbabakasyon sa pamilya nito. Ang ibig talaga niya ay bumalik ng Masbate. Hindi siya komportable sa lugar na iyon at lalong hindi siya komportable sa kahit sinong kamag-anak ng asawa niya, lalo na kay Ate Clara nito. Ang tiyan ko sobrang sakit. Namimilipit si Glyza at ngayon ay dahil sa sobrang sakit ng tiyan. Renan, tulungan mo ko. Hindi niya kayang ipaliwanag ang sakit na nararamdaman. Para siyang tinutusok ng marami at matutulis na mga karayom. Nakahandusay siya sa loob ng shower room ng datnan ni Renan. Wala siyang malay. Anong nangyayari? Bakit na naman? Usisa ng asawa na magkamalay siya. Naliligo lang ako nang biglang para may tumutusok sa tiyan ko. Nagrehistro
sa mukha ni Reynan ang pag-aalala. Reynan, natatakot ako. Hindi ako naniniwala sa maligno, pero namaligno ata ako. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Maligno? Ang tinig ay nanggaling sa bumukas na pinto ng silid. Ate Clara, ikaw pala. Sambit ni Reynan. Anong sinasabi ng asawa mo, Reynan, na may maligno sa bahay na to? Formal na tinig ng babae. Sa halip na sagutin ang kapatid, ay tumayo ang lalaki. Inakbayan si Clara at inilabas ng silid. Hindi dinig ni Glyza ang pinag-uusapan ng dalawa. Pero tiyak niyang nagsasagutan ang mga ito. Napapikit si Glyza marahil dala ng hirap na naranasan. Nang sumakit ang tiyan ay naidlip siya. Matagal din siyang nakatulog. Takip silim na nang muli siyang magmulat. Laganap na ang dilim. Ang hindi iilawang kwarto ay nagbigay ng atmospira ng gabi. Tatayo na sana siya para hanapin si Reynan nang bigla siyang nawala ng panimbang. Unti-unting naramdaman niya ang pagtusok ng matutulis na bagay sa kanyang mga binti. Walang makikitang bakas na mga iyon, pero daman-daman niya kung paano tila may invisible na mga karayom na dumuduro sa kanya. Ang duro ay madalas at nag-iiwan ng isang nakalulumpong karamdaman. Saklolo! Sigaw niya. Sigaw niyang paiyak. Hindi niya alam kung nasaan ang asawa at nag-iisa siya sa silid na iyon, na ngayon ay nagbibigay ng malaking takot. Namimilipit na naman siya sa sakit. Sobrang sakit na halos mapugto ang kanyang hininga. Nagsisigaw na siya, humihingi ng tulong. Nagulat siya nang bumukas ang pinto at iluwa si Ate Clara. Agaw ang liwanag at dilim, pero sa pagitan ng luhaan niyang mga mata ay naaninawan niya ang hawak nito. May hawak na manika ang babae sa isang kamay. Sa isa pang kamay ay hawak naman ito ang isang matulis na karayom. Panay ang saksak nito sa binti ng manika. Ate Clara! Sa wakas ay nasambit niya sa kabila ng sakit. Hindi niya nakita ang mga mata ng babae, pero pakiramdam niya ay tumingin iyon ng matalim sa kanya. Pagkuwan ay inilipat nito ang kamay na may karayom sa tagiliran ng manika. Napasigaw siya sa sakit. Halos magkasabay na tumulo ang luha at uhog niya sa tindi ng sakit na nararamdaman. Napaiktad siya sa sahig na kahoy hanggang naramdaman niya ang malakas na sipa sa gawing balakang niyon. Bakit, ate? Tangi niyang nasabi. Ngayon ay nanlaki ang ulo ni Glyza sa lumitaw na katotohanan. Di siya naniniwala sa mga maligno, mga kulam at kung ano-ano pang mga tungkol dito. Pero ngayon, sa kanyang harap ay nakatayo ang patunay na may katotohanan ang lahat ng iyon. Kampon ng dilim si Clara. Nahigit ni Glyza ang hininga nang biglang isaksak ni Clara ang karayom sa tapat ng dibdib ng manika. Pakiramdam niya'y tumigil ang pagtibok ng puso sa talas ng karayom na tumusok doon. Naghabol siya ng hininga. Ang lagabog na iyon ng pinto ang huling natandaan ni Glyza. Hindi na niya nakita kung paanong inagaw ni Reynan ang manika
sa kamay ng kapatid at kung gaanong halos magpambuno ang mga ito para sa manika sa huli. Nung matalo na ni Reynan ang lakas ng kapatid, ay buong lakas na ibinalibag ni Clara ang manika sa bintana. Nagtatakbo si Reynan para kunin ang manika sa lumusot na bukas na bintana. Agad niyang tinanggal ang karayom na nakatusok sa tapat ng dibdib ng manika. Pero huli na, wala ng buhay si Glyza. Hindi ka maaaring mag-asawa nang hindi natin kauri, Reynan. Iyan ang hahantungan ng sinumang iibigin mo. Ang galit na sabi ni Clara. Hindi makapaniwala ang lalaki na patay na si Glyza. Sa tindi ng paggigipuspos ay para itong nawala ng bait. Hawak ang manika ay nagtatakbo ito sa kusina. Binuhusan iyon ng gaas, saka sinindihan. Pumuno ng buong kabahayan ang atungal ni Clara at ang lahat ng espiritong namamahay sa bahay na iyon kasama si Reynan. Ang manika ay karugtong ng buhay nila at ngayon, tulad ng manika ay sinisilaban din sila ng apoy na maghahatid sa kanilang wakas.